Shoutout sa'yo. Balita ko, lagi na raw kayong binabaha dito sa Malabon Fish Market pagdating ng umaga, no? So ngayon wala pang tubig. Oo, kasi ang tubig ngayon ng taas 2.1. Ang laki ng tubig. So halos lahat ng Malabon, pati na Botas, baha. Meron pang inabot na hanggang Bewang. So, shoutout po, Nay. Magandang umaga po. Sige po. Ngayon lang niyo po ako nakita. Opo. Ingat po kayo, Naya. Ingat po. Buti maaga kayo pumunta rito at wala pang tubig. Namaya po may high tide na po. Malaki tubig. Sige po, Nay. Ingat po. Salamat po. Sa ganito magkano? 200 lang. 200? So yan po yung mga presyo, mababa po yung mga presyo ng ipon po natin sa Malabon Fish Market, no? Ganda ng asa-asa natin. 160. Magkano kilo? 160 po sa mga sariwang asa-asa, ayan po. Kuya Ricky, magandang umaga po. Magkano po yung tilapiyang, ayun, tilapiyang Pampanga po ng mga buhay ay 130 po. So yellowfin tuna ay 120, 150 po sa mga balsa galunggong at 140 po sa mga isdang nakikita po natin na alumahan. So yan po yung mga updated natin mga presyo, no, ng kanilang mga latag sa Malabon Fish Market. Kamusta ang mga bentahan natin na dumarating sa atin ng mga baha? Yung mga tilapia ba natin na hindi nagdagan? Lumalangoy na. Ayun, lumalangoy na rin mga tilapia nila at nabuhay. Nabubuhay ulit ang tilapia pag bumaha. So 120 at 100 pesos na per kilo ng mga tilapia. Yung mga tuna mo ang malalaki. So ito po yung kanyang mga latag ng yellowfin tuna, no? May mga ulo po rito at mga panga na inyo pong mabibili. So ayan po yung presyo, 220 at 250. Malalaki pong mga yellowfin tuna, no? Ayan po yung laman. 250 lang pan sashimi. Ayun, 250, no? Napakaganda ng kanyang mga yellowfin tuna na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out po. Shout out kay Vice Mayor Edward Nolasco. Ayun. Shout out po kay Vice Mayor Edward Nolasco ng Malabon. Shout out po sa inyo. Siya po yung naupo na bagong Vice Mayor ng Malabon. Ina-update po natin, no? Salamat, Boss Alex. Napakarami. So, Boss Gerald, 100 pesos ang tumpukan. Ngayon, 100 pesos lang po yung mga tumpukan po dito nila ng mga isdang gulyasan. So, ito yung mga magkano yung pugita? 150 sa kilo. Eh, yung lumot? 200 pesos na kilo ng mga lumot, no? So, ganito po. Eh, ito po yung good morning, good morning, good morning sa ating lahat at tayo po ay mag-update dito sa Malabon Fish Market. Kasalukuyan na ganito pa ang sistema, no? Passable pa po yung mga sasakyan na nakakadaan po dito sa Malabon Fish Market. At araw-araw po ay malaki ang tubig. So, ang laki po ng tubig ngayon ay 11:39 na mayang tanghali. So, sa ngayon ay wala pang tubig na nararamdaman po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, galing tayo sa loob ng Malabon Central Market, no? So, yung tubig doon sa may Prinsa ay papasok na at unti-unti nang lumalaki ang tubig. Pero dito po sa labas ng Malabon Fish Market, ganito pa ang sitwasyon po ngayon. So, mag-update tayo ngayon dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer to. Tara, let's go! Laki ng isda mo Good morning sa'yo. Ano yung isda mo? Ano yun, Boss Lando? Tsaka ano? Kanigin ba to? Katsarita, no? Magkano isang piraso, isang plastic? Boss Lando, 300. 300 yung katsarita. 300 lang para sa Magkano? 200 200. pesos, no? Na mga kada plastic. Kada bugkos, no? So, salamat. Thank you, thank you. Boss Lando. Good morning po. So dito tayo sa lodi natin. Shout out sa'yo. Balita ko, lagi na raw kayong binabaha dito sa Malabon Fish Market pagdating ng umaga, no? So ngayon wala pang tubig. Oo, kasi ang tubig ngayon ng taas 2.1.
ang laki ng tubig. So halos lahat ng Malabon, pati na Botas baha. Meron pang inabot na hanggang Bewang. So malaki pa rin po yung tubig na mararanasan po dito sa Malabon Fish Market, no. So pag dito dumaan ng mga sasakyan ay passable pa po ngayong umaga. Pero pagdating po ng tanghali, ayan na po, diyan na po nagsisimula yung paglaki po ng tubig. At hindi na po magiging passable po yung mga sasakyan na dumaraan po dito sa Malabon Fish Market po. So kaya nakapag-update tayo dahil maaga tayo nandito sa Malabon. So yung presyo po dito ng mga tulingan ay 60 pesos na kilo. Magkano yung ahasa mo? 160 din po ang per kilo ng ahasa, no? Opo, ako po yan, si Boss Lando Explorer. So, shoutout po, Nay, magandang umaga po. Sige po. Ngayon lang niyo po ako nakita. Opo. Ingat po kayo, Nay, ingat po. Buti, maaga kayo pumunta rito at wala pang tubig. Namaya po, may high tide na po. Malaki tubig. Sige po, Nay, ingat po. Salamat po. Yung mga pusit dumot po natin dito ay 200 pesos na kilo. Lodi, salamat. Thank you, ha. Shout out. Good morning. So, abante na tayo dito sa mga iba pang latagan na ating mai-update dito po sa Malabon Fish Market, no? So, wala gaanong latag po dito sa mga paninda po nila na prutas. Eh, gawa nga ng pagdating ng tanghali ay lumalaki na po ang tubig dito. So, wala si B2. Shout out po. Good morning. So, ito po yung mga kilo po ngayon ng ating mga tahong. Shout out sa iyo, Lodi. Yun. Update tayo hanggat walang tubig. Kaya nga, lumalaki na, pumapasok na nga dun sa ano eh. Magpalaki yata ngayon. 2.1 ang laki ng tubig. 11:39 AM ngayong tanghali. Ang laki ng tubig. Kaya napapanood ko sa mga reels sa Facebook, nakita ko yung mga tubig. Halos lahat. Lahat ng Malabon binaha, no? Buong Malabon, tsaka yung Nabotas. Nabotas hanggang dito yung ano, hanggang Bewang. Laki ng tubig. So yan po yung mga kilo, no, ng mga tahong po natin. 50 pesos. Salamat po, thank you. Dito ang mga kilo ng mga hipon ay 220. Sa ganito magkano? 200 lang. 200? So yan po yung mga presyo. Mababa pa yung mga presyo ng hipon po natin sa Malabon Fish Market, no? So shout out sa mga kababayan po natin na lagi pong dumarayo dito sa Malabon Fish Market. At sinasamantala na po nila ngayong umaga ang kanilang pagbili rito dahil nga mamaya ay may tubig na. At lumalaki na ang tubig dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So dito yung mga hasa-hasa, oh. Hasa-hasa at mga balsagalunggong. So yun po yung mga latag nila, no? Ganda ng hasa-hasa natin. 160. Magkano kilo? 160 po sa mga sariwang hasa-hasa. Ayan po. 160, no, na mga kilo ng hasa-hasa. At dito po yung mga tumpukan po ng mga bangus. Kuya Ricky, magandang umaga po. Magkano po yung tilapyang... Ayun, tilapyang Pampanga po ng mga buhay ay 130 po. So mamaya, Kuya Ricky, malaki na tubig. Kaya lang. Tataas na naman. Eh, yung mga bangus magkano kilo? 200. Eh, yung mga pandaing po? Pandaing 140. 140 sa mga pandaing. Yung salmon? Salmon 180. O, yung 180 pa rin po yung per kilo ng mga salmon head, no? Na pink salmon. Na inyo pong mabibili dito. Mabibili dito kay Kuya Ricky. Yan po yung mga buhay na tilapiyang Pampanga. Kuya Ricky, maraming pong salamat. So yan, nakakapag-update tayo, no, ng kanilang mga presyon at latag. So dito 180 po yung mga pusit lumot. So mura yung mga pusit lumot, no. Good morning po. So dito 180 naman po yung mga kilo po ng mga sasa. Good morning po, shout out po. Wala po bang live para sa mga tubig? Taga-subaybay ako ng mga live sa malaking tubig eh. Kaya wag ka nang pumunta kasi malaki tubig. Maya-maya pa. Maya-maya mga 11:39. Sumisilip na Ano yun?
Ya, pwede. Uy, Kwenta. magkano yun? Kwenta dyan. Magkano yun? Magkano daw? Apat ka lang. So, 240 naman po dito sa mga hipon, no? So, ito lang po yung mga latag na nating na-update dito sa Malabon Fish Market. Ang ating mga kacharita, oh, 100 pesos na kilo. So, yellowfin tuna ay 120, 150 po sa mga balsa galunggong at 140 po sa mga isdang nakikita po natin na alumahan. So, yan po yung mga updated natin mga presyo, no, ng kanilang mga latag sa Malabon Fish Market. So, marami po dito mga latagan ng mga tulingan, 50 pesos. Ayan, tumpukan, 50. So, nandito tayo sa bandang ibaba, no? So, yung mga tumpukan po dito ng mga tilapyang Batangas ay 100 pesos na tumpukan. Good morning. Shoutout sa iyo, Agustin. Kamusta ang mga bentahan natin na dumarating sa atin ng mga baha? Yung mga tilapia ba natin ay hindi nagdagan? Lumalangoy na. Ayun, lumalangin na rin mga tilapia nila at nabuhay. Nabubuhay ulit ang tilapia pag bumaha. So 120 at 100 pesos na per kilo ng mga tilapyang Batangas. Grabe no, laging malaki tubig araw-araw. Maya-maya buslando. Oo. So yan po yung mga presyo ng kanilang mga tilapyang Batangas. Yan, 50 oh. 50. So murang-mura po yung mga presyo ng hipon, no? 180 po na per kilo, alumahan 120 at yung ating mga tawilis po ay 70 pesos. So shoutout sa iyo. Yung mga tuna mo ha, ang malalaki. So ito po yung kanyang mga latag ng yellowfin tuna, no? May mga ulo po rito at mga panga na inyo pong mabibili. So ayan po yung presyo, 220 at 250. Malalaki pong mga yellowfin tuna, no? Ayan po yung laman. 250 lang, pan sashimi. Ayun, 250, no? Napakaganda ng kanyang mga yellowfin tuna na inyo po mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan. Yan po yung mga latagan nila. So ito na lang natira na bago mong hango. Kahapon parang dalawa yung nakita ko. Ito na lang. So ito na lang po yung naiwan na yellowfin tuna, no? So 120 po sa mga balsa galunggong. So shout out natin yung bata. Shout out sa'yo, Geng-Geng. Yan, Geng-Geng. Pati si Tiyo, Geng-Geng na rin sa'yo. Oh, Geng-Geng. Ayun, oh, Geng-Geng. Shoutout kay Kagawad. Shout out kay Kagawad Eric Galliano ng Tondo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. So ito, mga latagan na po nila, no, na tumpukan 50 pesos. 50 pesos na tumpok po ng mga tilapyang Batangas. So napakamura po ngayon ng mga presyohan ng hipon dito sa Malabon Fish Market, no? Ayan, no? 280. So may 240 na ano, shout out po. Shoutout kay Vice Mayor Edward Nolasco. Ayun. Shout out po kay Vice Mayor Edward Nolasco ng Malabon. Shout out po sa inyo. Tropa. Siya po yung naupo na bagong Vice Mayor ng Malabon. So ayan po, no? Shout out uli, Geng-Geng. Wala pa, nasaan? Ayun, si Avatar and the Legend of Fish. O, punta natin si Papa mo. So, dito tayo. Ayun, sa Papa mo, Geng-Geng. O, shout out, Geng-Geng. O, may ganun pa siya, may pitik pa eh. So ganito po yung sitwasyon sa mga latagan po dito, no? So yung mga pugita po natin ay 100 pesos na kilo. Tapos yung mga isdang tulingan ay 100 pesos na tumpok. Mga tumpukan po ng mga tulingan. So halo na, no? Meron din siyang mga gulyasan. Tapos 150 po sa mga per kilo ng lumot. Tapos yung mga salay-salay ginto natin ay 100 pesos na tumpukan. Ayan, yan po yung mga ina-update po natin, no? Salamat, Mas Alex.
makapalo ate. Swerte mo. So marami pa rin po sa atin ng mga bentahan po dito ng mga tumpo. Ang kagaya lang po niya, no? Nakikita po natin ay napakarami. So, Boss Gerald, 100 pesos ang tumpukan. Ngayon, 100 pesos lang po yung mga tumpukan po dito nila na mga isdang gulyasan. 100 pesos lang ay may ulam ka na. Ang laki ng tubig eh. Tinamantala ko na ngayon kasi pagtingin ko sa ano ko, mamaya pang tanghali ang laki, mga 11:39. Pero ngayon palaki na. Madyan na kasana ng bangka kahapon. Ay, naku, maganda pag nakabangka. So, ganito po yung tumpukan na bentahan po nila, no? Ng kanilang mga isda na mabibili sa Malabon Fish Market. Ayan, no? Mga presyuhan, no? Ng isdang tumpukan. Shout out sa'yo, Boss Jeff. Yon, shout out. So, dito tayo sa kabilang side at alamin natin yung mga presyo pa ng kanilang mga latag. So, yan po yung mga yellowfin tuna, oh. Yellowfin tuna. Di, okay lang po. Kasama po talaga yon. Sige, Billy. Sige po, enjoy po sa pagbili. So, yan po yung mga yellowfin tuna, no, na tinumpok na binibenta po sa ating mga mamimili. So, maganda po yan na mga pamprito, yung mga ganyang kalalaki po. Di nga, 200. Ayan po yung presyo, 200 pesos na per kilo ng mga hipon. So, murang-mura po yung mga presyo ng hipon na ating po nakikita dito. So, bagsak presyo ang ating mga hipon, no? So, ito na po, at unti-unti na po pumapasok ang tubig. So, nandito tayo sa bandang dulo, no? So, yan po yung nakikita nyong sitwasyon, no? Yan po ay mamaya-maya ay aagos na yan. Papasok po dito sa labas ng Malabon Fish Market at nanggagaling po sa loob ng fish port, no? Alright, so yung tumpukan po ng mga yellowfin tuna na pinapakyo po ng ating mga mamimili po doon sa bandang gilid, ayan po. Yan po ay 100 pesos na tumpukan at na-update po natin yung kanilang mga presyo. So dito tayo. Boss Tino, shout out sa'yo. So ito yung mga magkano yung pugita? 150 sa kilo. Eh, yung lumot? 200 pesos na kilo ng mga lumot, no? So ganito po. Ito po yung sitwasyon, no? Ito pong kahabaan po nito na tatanaw nyo po sa aking pagbablog. Ito po yung kahabaan po ng 39 Estrella Street, no? Nasa mga nagtatanong. So ganito po yung sitwasyon. So wala pang baha, pero pagdating mo dito sa papuntang FC Villa, ayan, nagsisimula na po lumaki ang tubig. So ganyan po yung sitwasyon at passable pa para sa mga motorista na dumaraan dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Ayan. So ayan po yung City Hall, no, na City Hall ng Malabon. So ganyan pa yung sitwasyon natin at hindi pa gaanong lumalaki ang tubig. So shout out sa iyo. Mamaya mga tanghali ay aagos ang malaking baha dito sa Malabon Fish Market. So yung sitwasyon po kasi dun sa Nabotas na ginagawang prinsa ay hindi pa nasasaayos ng mga engineer, no? So medyo tumatagal ang pag-aasikaso. Dapat asikasuhin na dahil ang buong Malabon at Nabotas ay binabaha. Kagaya na lang po kahapon na napanood natin sa ibang mga nagbablog ay talagang hanggang bewang ang tubig. So dito maabot ng tuhod, no? Kaya hindi magiging passable para sa mga motorista itong lugar ng Malabon Fish Market. So ina-update ko na po kayo para sa inyo pong kaalaman, no? Na araw-araw po ay may tubig dito. So sa ngayon sa umaga ay wala pa. Alright, so yun na po ang ating naikot dito na mga bentahan po at yung mga latagad ng kanilang presyo ay napakamura pa rin po. So yung mga hipon ay pumapalo sa 200 pesos na kilo na inyo pong mabibili. So okay pa tayo dito sa baba dahil wala pang tubig at nakapag-update tayo sa ating mga manonood o mga kababayan, no? So mga dumarayo
shoutout po sa inyong lahat at sa mga nagko-comment. Shoutout po at sa mga nagtatanong, no. So wala po dito yung napagtanungan natin kung talagang nag-a-accept sila sa mga delivery ng kanilang mga rider. So wala tayong makausap ngayon dito dahil yung mga vendor po natin ay busy rin po sa kanilang mga pagtitinda. So yung mga presyo po dito na mga tilapia Batangas ay 100 pesos. 100, no? 100 pesos na per kilo. At yung mga latagan po dito na mga galunggong ay 50 pesos na inyo pong mabibili. So tuloy-tuloy lang po ang ating pag-update dito po sa Malabon, Tumpukan. So ang kilo po ng GG ngayon ay 100 pesos na lang po ang per kilo. Ayan. So mura po ang GG natin ngayon, no? 100 pesos na kilo. Ikaw pala ya, parang nag-aherdo ka na. So, mura yung mga kilo ng ating mga galunggong. Salamat, thank you. So, dito, galunggong, no? So, ito po yung mga isdang batalay na ating nakikita. 100 pesos na kilo. At yung mga tumpukan po dito ng mga galunggong ay 100 pesos. Ayan. So laman po ng ating mga isdang gulyasan ay 120 na per kilo. So 50 pesos yung mga ulo, no, na per kilo. So ayan po yung mga laman na inyo pong makikita. 100 pesos na kilo, no. So shout out sa iyo, Lodi. Tamang hiwa tayo ng mga slicing gulyasan. Ayun, no. So shout out. So, lakad-lakad na tayo at ara sa panibagong update, no? Ayun. So, mamaya yung mga vendor po natin ay aahon yan. Sigurado dito sa ibabaw ng tulay. Shoutout po! Ayan, yung mga presyohan, no? Ng kanilang mga latag. So, ito lang po yung nakikita natin mga presyo na inyo pong mabibili na mga latagan ng isda sa Malabon Fish Market. So, dito napakaganda po ng mga isdang sapsap na ating po nakita at meron pong bilong, no? So lapitan na po natin yung kanyang mga latag. So ito po yung mga sapsap, no? So ayan po yung mga bilong, ayan. Yung mga sapsap po natin ay 100 pesos na per kilo. At meron din pong tumpukan sa halagang 50 pesos. So ito na po tayo sa latagan ng mga tumpukan. So ayan, yung mga tumpukan ng mga galunggong, no? Ang ganda ng tulingan, no? Shout out po, good morning. Magkano po yung tulingan nyo? Ganda, oh. Magkano po? 120. So 120 po yung per kilo po dito ng mga isdang tulingan, no? So ayan po yung mga latag, no, ng kanilang mga bentahan po dito sa Malabon Fish Market at mga galunggong. So, abante na tayo. Bossing, thank you, ha. So, ito yung mga bilong-bilong. Ayan. Magkano po yan, night? Ayun, 50 po na tumpok ng mga isdang bilong-bilong o chabeta. So, ito yung mga latagan, no? Ganda ng sapsap. May labilab na, magaspang, no? 150 na kilo. So dito meron din po kayong tumpukan na mabibili sa halagang 50 pesos. Ganun din po. Ayan, 50 pesos na magagandang mga latag po ng mga tumpukan sa halagang 50 pesos ay may ulam ka na, no? So tumpukan, ayan. Magyayaya, no? Magyayaya. So ito po yung mga tumpukan na ating pong nakita. So ito yung mga isda na ating makikita. Shout out, Ate Pam. Gumaganda na ang views mo, ha? So magkano kilo? 140 po sa per kilo ng mga bangus pandaing. So nakita ko magaganda na at
nagigising na siya. Nagigising na sa katotohanan. Baka pinopost na yun ni YouTube. Oo. Pinopost na niya yung video ko. Baka unti-unti niya nakikita. Nakikilala na yun. Tinte, sabi ko pag ganon, tuloy-tuloy lang lagi yung update para sigurado. Laki ng tubig na naman ito mamaya. Kahapon hanggang Ayan o. So ito po yung mga update natin, no? Sa kanilang mga natagang po dito sa Malabon Fish Market. Isa na yan sa Hmm. mga pasok. 100 pesos po na mga tumpukan. Tepa, sandali mo. So dito yung mga 100 pesos na mga tumpukan din po ng tulingan at mga bangus, no? Na ating pong na-update sa mga latagan. So ayan po, napakaganda po ng mga latag ng tulingan. So parehas ang mga ano nila dito sa latagan po nila, no? 100 pesos na tumpukan. Alright, so yun na nga po at nakapag-update na tayo dito sa bayan ng Malabon Fish Market. At mamaya po lamang ay palaki na ang tubig po dito. At passable pa naman tayo sa ganitong sitwasyon sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Nakakadaan pa ang mga motorista dahil nga wala pang tubig. So sinasabi ko lang po para malaman po ninyo, 11:39 AM ang laki ng tubig, 2.1. At halos lahat po ay nakakadaan pa at nakakapamili pa dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga dumarayo po dito sa ating bayan po ng Malabon Fish Market. So enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.